Hello Pilipinas, hello Naga City at sa buong Bicol region. Magandang early morning sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito tayo sa pinaka-latest update ng lumalakas na po na bagyong si Enteng with international name. Nabigyan na po ito ng international name as Yagi. Na yun pong early morning ng Monday, September 2, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Ngayon din po ang Abuitis Power, Bank of the Philippine Islands, at Avenue Plaza Hotel, at iba pa pong mga partners natin. At medyo emergency situation na yun sa Naga City dahil po malapit pong mag-overflow o baka nag-overflow na ang ibang areas po along the river banks of Naga River dahil po medyo ito na po ang worst flood na experience natin since 1995, yung Kirosing, Kiloleng 1998 and Monang of 1993 at parang may cycle of 30 years at mukhang naulit na naman na yun at marami pong mga kababayan natin na talagang underwater, lampas tao ang baha at marami na kudos sa Naga City government sa mabilis na aksyon. At nakita po natin ang mga ginagawa ng ating mga kababayan, magtulong-tulong dahil po sa ganitong sakuna. Grabe po yung ulan na naganap since 4 p.m. this afternoon hanggang 10 p.m. Nagkaroon po kami ng 300 plus millimeters na ulan. Okay, in this span of 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6 hours. So, yan 6 hours na 300 millimeters ay para rin yan undoy na nangyari sa Manila. Okay? And may isang oras doon na almost 80 millimeters in 1 hour. Around 6 to 7 p.m. kanina. O kahapon kasi 2 a.m. na po na yun. So medyo nakakaawa po ang ating mga kababayan. At pray natin na sana nasa okay silang condition. At pasensya na po kung bakit na lang tayo nagbigay ng YouTube update at Facebook update dahil po kasama po tayo sa quick response team ng City Government ng Naga. Nagkaroon kami ng meeting, emergency meeting, mga abiso para protektuhan ang mga community dito po sa Naga City. At yun, so far 2 hours pa lang tayo natulog. Okay, since yesterday, medyo kailangan na rin natin magpahinga but still nandito tayo, blow by blow accounts kung nasaan na po ang bagyong si Enteng o si Yagi. At sa mga oras na ito po yung tracking natin kanina as of 11 p.m. Bumilis po ito from 14 kph nag 32 kph, nag-cross kaagad ng Catanduanes kaninang 8 to 10 p.m. at dumaan po sa may Lahuy Island sa Kakamuan, coastal waters ng Garcia-Torena, 11 p.m. At sa mga oras na ito ay lampas na po sa may Calaguas. Okay, dito po siya. At umabot na po siya na bilang isang tropical storm. 65 km bawat oras, bugso hanggang 85. Malapit po dito sa area na ito. Ito yung medyo malakas ang hangin sa atin nasa labas. So ang hangin natin umabot lang ng 50 ang gustiness. Okay, and ang magandang balita, mabilis na ito paalis sa Kabikulan. So, hour by hour, baka magkaroon ng pong pagbawas ng malalakas na ulan. Although, umaabot pa rin tayo ng heavy, wala na po yung torrential na 100 to 200 millimeters ang bagsak ng ulan per hour. I mean, yung rain rate, okay? Millimeters per hour. So, ito po ay dadaan mamayang 8 a.m. sa may east coast ng Polillo Islands at sa may coastal waters nito and then magno-northward at posibleng maglandfall po dito sa may area po ng Northern Aurora at Eastern Isabela at baka humina bilang isang tropical depression. It depends po kung mabilis ang kanyang takbo, baka 65 kph pa rin yan at tatawid po siya dito sa may eastern sections ng Cagayan hanggang sa may Northern Quezon. And then that will be mamayang gabi po yan 8 p.m. Maglalandfall po yan sa may Palanan Bay bilang isang tropical storm at lalabas po dito sa may Apari area, coastal waters ng Apari, dadaan ng Calayan Island sa Cagayan, sa may Balintang Channel po yan, 8 a.m. bukas, September 3, at
Tingnan natin yung zoom out. Yan po. Pagdating niya sa West Philippine Sea, lalabas kaagad ng Philippine Air Responsibility gabi ng Miyerkules, September 4. At tuloy na po pupunta yan sa Hainan or dito sa may Western Guangdong, Hong Kong area at sa Leizhou Peninsula. Posibleng malakas na typhoon po yan. Ang Joint Typhoon Warning Center, 200 kph ang nilagay na hangin dito. Pagdating ng Biyernes, September 6. Okay? So, kung titingnan natin yung tracking ng lahat ng Asian agencies, lahat nag-agree na dadaan po siya sa pinakadulong bahagi po ng Cagayan Valley. At mabilis na kumikilos pa norteng kanluran. At ito po yung ating latest fast animation infrared mula sa weather nerds. Okay, ito po yung satellite loop nila. Grab lang natin. At nakita po ninyo, ito yung pinaka-deep violet color. Yan po ang pinaka-grabing torrential rain. At least ang Naga nakalampas na, bibigay ng grabing ulan na yun sa may Camarines Norte at Southern Quezon. Kasama rin po ang first district of Camarines Sur, yung area po ng Del Gallego, Ragay, at Lupi. Mag-ingat po kayong lahat dyan. Si Pokot din, na-experience yung malalakas na ulan. At ayan na po siya. Nandiyan yung nagde-develop na center. At meron pong hangin. Ang hangin ng bagyong ito ay nandito sa half nito, half ng kanyang sirkulasyon. Dito naman po yung grabing mga ulan. Ayan po mga thunderstorms yan. Bigay ng nag-deluge ng parts ng Naga City. Actually, most parts ng Naga City. At inaasahan po slowly, alis na po ito. Baka mid-morning. Medyo very light na lang po ang ulan. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Post muna natin. Saan nagsimula yung grabing ulan? 4 p.m. Ayan po. Ito po mga thunderstorms. Pag ginalaw po natin yan hanggang 7 p.m. Ayan po yung mga pakambilog na sobrang itim na pula. Yan po yung mga grabing thunderstorms po. Multiple po yan. Sa buong Camarines Sur dumaan hanggang mga alas 10. Then ito yung center niya. Dumaan sa may Catanduanes. Nag-form ulit. Pasalamat tayo na ito ay biglang humina ng bagya. Yan, nawala yung sobrang itim. At pagdating ng alas 10, medyo nagkaroon po ng opening ng circulation niya dito sa may bandang Naga. Kaya medyo tumila. Sabi nila, calm before the storm. Okay, yan yung mga terms na kapag bago bumaliktad, iba naman po yung calm during the storm. Ay naman po yan, yung calm before the storm, yung tinatawag na outer bands, between the outer bands and inner bands, yan po yung kalmado. So, parang pumasok tayo sa in between the inner bands and the outer bands nitong system na ito. So, i-forward natin ito. Okay, move natin. Ayan po. Pagdating ng 11, tahimik, may nag-form na ng panibagong ulap sa kanyang circulation. Pupulsate yan kasi tropical depression pa yan. Tropical storm affected ng diurnal phases ng atmosphere. Pero pag super typhoon na yan o typhoon, solido na yan. Hindi na yan mag-fluctuate. Okay, unless magkaroon ng eye wall replacement cycle. So nakikita po natin dito na around 11 to 2 a.m. right now, organized na yung kanyang circulation at mabilis na nandito na sa may Calaguas Island. Okay, nandito na siya na yun. Oops, sabi na yung so, i-zoom natin ito. Yan na po, sa may Calaguas Island. So, makita niyo itong dark na red. Yan po yung grabing ulan. So, sa atin, heavy pa rin, but unti-unting paalis na po tayo. But may mga patches of heavy rains pa rin. Ang problema, yung mga ibang areas dito, bumabaha. Catch basin po ang Bicol River sa may south of Naga. So, yan area na talagang binabaha. Milao, San Fernando, Gainsa. So, mag-ingat po tayong lahat. Hindi lang po dito sa Camarines Sur at sa buong Kabikulan. Medyo na-affected po nitong bagyong ito. At dito rin po sa may Northern Samar. Dumaan po dyan kaninang umaga. Yan po. Talagang matindi ang bagyong ito. Kahit nasabihin natin mahina, iba na yun. Kasi grabe po intensity ng rain. Because of the global warming, mas grabe yung mga patak nila. Kaya yung sinabi ko na yung computer models 50 to 100, pwede yan mag-shoot up to
doble o triple. Okay? 200 to 300 millimeters. At ito yung rain forecast na between 6 hours, 2 a.m. to 8 a.m. Mamaya, kikita ninyo pag 8 a.m. medyo manipis ng ulan dito. Meron pa rin ulan. Light rain na lang po ito. Okay? So, light to moderate pa rin. So, inaasahan pa rin natin na baka buong, dahil habagat na, nasa habagat side na tayo. Pero yung heaviest rain, paalis na. So, makikita niyan, paalis na po yan. So, kung gagawin po natin na expand natin ito up to 24 hours. Okay, 24 hours, one day, 24-hour rain. Ayan po yung rain. So, halos buong Luzon, mga covered ng ulan nito, kasama ang habagat. Ayan po. Tuesday, ayan po yung ulan sa may Ilocos Norte. Kababayan natin dyan, mga nakikinig sa nanonood sa ating video, mag-ingat po kayong lahat dyan. At dito rin po sa Western Luzon, ayan po, sa Miyerkules, Huwebes, ayan na po ang habagat. Affected ang western sections ng Ilocos Region, Central Luzon, Metro Manila, Mindoro, lalong-lalo na. At dito naman sa Bicol, medyo okay na po kami. Although may konting ulan pa rin sa west coast ng Kabikulan, on and off naman po yan, or every 6 hours nangyayari. So, yan po ang situation hanggang Friday. Meron pa rin tayong habagat sa kanluran bahagi po ng Luzon. But sa Sabado, Setyembre 7 hanggang Setyembre 8, linggo, hihina muna ang habagat. At mukhang meron na naman po ditong isa sa Canayan. Okay? Ibibigay natin yan pag nakalabas na yung bagyong ito. So, ito po yung rainfall situation right now. Ito ang storm rain. Ibig sabihin po ito yung total na rain kung kailan nagsimula. So, nagsimula ito kahapon. Mga bandang umaga, may ulan na. Pero napaka-liit pa rin. Hindi pa masyadong grabe. Pero yung patak ng alas 3 onwards, yun doon na talaga tumaas ang rainfall. 310.9 ang total rain. Ngayon, nasa 24.9 kaagad. And then, 6.1 moderate rainfall. Kanina, umabot yan ng 10, 20. Baba na naman si 6.1. Hopefully, sana bumawas na po yan. At yung mga kababayan natin sa flood-prone areas, mag-ingat po tayo dahil kakaroon yata ng high tide na yung umaga. Then later on this morning, bababa na naman po yung tide. So, very difficult situation po right now. Okay, yung hangin, ayan po, 22 or 23 kph up to 51 kph na gust. Dala po yan ng bagyong si Enteng at ng habagat. So, yan po yung habagat galing sa south-southwest ng hangin. So, yan po ang situation right now. May ibang areas po sa Naga, umabot ng 400 mm ang ulan. Okay? Lalo na po dyan sa may Ramayda Village, may Concepcion Grade. Talagang may mga ibang areas like Concepcion Pequeña. Talagang grabe, lampas tao na po ang baha. At tagal na tayo nag-broadcast ng ulat panahon. Talagang na-experience natin yung 1993, 95, 98 at mukhang naulit na naman. So parang may cycle po siya every 30 years or 3 decades. Hopefully sana wala nang sumunod dito na nakakatakot po dahil pupunta tayo sa La Nina. Nasa bare months, wala po pa tayo sa October to December. Let's hope and pray na sana ito na yung last. Okay? Although ayan po, at least lagi dapat tayong handa na aware sa mga weather situation. Antabayan na lang yung pinaka-latest update sa mga susunod na linggo, susunod na buwan. At nandito tayo upang ibigay sa inyo yung pinaka-latest. Pagdating sa wave heights, ito po, lampas 3 meters po dito yung alon. Okay? At kung igalaw natin ito, mamayang hapon ito ay aakyat. Aabot dito ng 4 meters na. Kasi mukhang lalakas. Kung hindi po siya maglalandfall, lalakas po yung alon dito. O I mean, tataas ang alon. And then, ayan po, sa may Babuyan, Cubao Islands. Ayan, 3 meters. Miyerkules, labas na po siya sa may West Philippine Sea. At mukhang magiging typhoon paglabas niya sa Huwebes. Ayan naman po ang habagat. So, ito yung mga wave heights dito, umabot sa 3 meters. So, na yung linggo, mag-iwas muna mag-fishing,
mag-sea travel dahil medyo mapanganib po sa mga sasakyan pangdagat. Itong inland waters, medyo choppy seas pa rin kasi umabot ng 2 meters ang ibang areas niyan. Okay? So, please take all necessary precautions. Mag-pray tayong lahat na sana nasa mabuti kayong kalagayan. At tayo babalik ulit. Try natin later this afternoon or evening. Pag hindi tayo masyadong na busy, but I hope na patapos na po itong rain event na ito. And sana later today ay medyo tumila ng ulan. Okay? Let's pray to God na sana lahat ay nasa mabuting kalagayan at sana walang mga casualties, 0 casualties. Ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.